What's up guys? So nagbabalik na naman tayo, no? Gusto ko lang ipakita sa inyo ang walk around ng bago kong kit. Kakabili ko lang last month. Tapos after 1 week na receive ko na, galing siyang Japan pero in-order ko sa UK. Tapos after nun, pina-paint match ko. And then after a week then pina-install ko na agad. Hindi ako nag-install kasi wala akong tiwala sa sarili ko sa mga gantong bagay na pag-install, no? So ito yung bagong kit, 326power ang tawag dito. And yeah, papakita ko sa inyo. So ito yung front lip. And sakto lang siya sa ground. So, yung pag-install nila, mali ko, dapat hindi ko muna pinapaint kasi ayan, na-damage. And sa side skirt. And ito yung rear diffuser. Ayun guys, masyado na siyang mababa, no? Kasi ma-fat na siya, fat lip. Better than Kylie Jenner, you know. So ayun lang guys, pinakita ko lang sa inyo, quick video lang, no? Marami pa akong ibang mga i-install dito. Ang next ko is yung hood. Kasi kung di nyo mapapansin, may ano to, hail damage to. Ayan. Gusto kong palitan ng carbon fiber hood. And then next one is yung trunk clip, yung pinakita ko sa inyo nun. Kasi hindi kompleto pag walang trunk clip. Tapos siguro after nun, fix yung fitment. Kasi gusto ko fender to lip. Need more camber, bro. Ayun lang guys. Yung sa likod masyadong tack, so kailangan pa siguro ng spacer. Ayan. Yun lang guys. Please like, comment, subscribe for more. You know what I'm saying.